mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Aguinaldo Highway, Bacoor, Cavite. Dahil titikman natin ang klase-klaseng mga street food po. From chicken skin, probin, fishbowl, quick kahit ano po man yan. Nandito po yan sa gilid po ng SM Bacoor. Tara na mga ka-studio, hindi na ito tatagalin to kasi excited na akong tikman yung mga street food nila dito. Let's go! Kaya po, yung lalamon. Dalawang piso isa. Oh. Ayan mga ka-studio, ang daming chicken skin. Bili mo nito to yung 50 lang. Pwede siyang initin din, no? Pero crispy pa yan siya, Okay te? na to sir, magmamantika lang po sir pag ano, kasi bago. Ah, sige po. 50. Salamat po. Thank you sir. Yan mga studio. Ano kwenta sir? 50 pesos po na chicken skin. Tikman po natin, wala munang sausawan. Ayan po. Ang crispy po. Cara para ng chicken skin lang dito. Ito po. Ate, 10 mo nito. Nagyan natin yung suka. 20 yan sila, wala po. Sakto lang yung suka na hindi masyadong maasim ah. Wow. Madami pang street food dito, tikman din natin yung iba. Magkano tong trakia din? May 20-50 po, sir. Ah, yung 20 lang po din. Ito po yung 20. Oh, tikman po namin. Initin Anong part pa po ito? po, sir. Manok po siya, te? Yes po, manok. Ano po ng manok, sir? Yung Ano po? dito ng bago. Lalamunan po. Ah, lalamunan. Litit? Pwede po initin, sir, kung gusto niyo pong ipainit. Ah, sige. Initin po ba o di na po? Ah, hindi na po. Salamat po. Tikman natin. Hindi pa ako nakatikim nito eh. Medyo crispy pa siya konti. Yung lasa niya parang isaw lang din pala. Ang sarap to gawin tutuman eh. Pila? Magkano po? 20. Ay na, sa baso, 5. 5 piraso, 10. Ali, 2 pesos isa. Oo, 2 piso. Ha? Ayan sir, may mangkok kayo dyan. Yan, kuha tayo mga kasudyo. Init pa oh, bagong luto. Ito yung ano, sauce nila. Yan, tikman natin. Ano pangalan to, te? Chicken balls. Sobrang init pa po. Yan sir, sa 100.
Medyo matabang siya pero dahil sa sauce po, nag-complement siya ba? Biging tama ba? Masarap kainin pag mainit. Pwede daw ba alas 6? Alas 6 pwede? Ano? Ano pansit? Alas 6 na rin pa. Di ba alas 6? Alas 6 na pala. Nalay yung street food na dito, madaming kang pagpipilian. Ano po? Marami pang street food ng studio. Magkano tong calamares eh? 5 isa. Ha? 5 isa. 5 isa? 5 pesos. 5 pesos pala. Isang piraso. Ang lalaki. Ganda na yan. Kabungog sa kadagko. Yan. Kuhanin tayo ng lumpiang tawag eh. Mayroon pong quick na Pinoy. Yan, dalawa lang po. Salamat po. Yan natin ang suka. Yan. Tara po. Yan yung calamari. Maris. Ayun, kuha. Ito mo na muna. Lumpiang tawag po, ang laki. Ang daming taong kumakain dito ba? Marami kasing pagpipilian. Kahit ako dito, guluhan ako, ano yung pipiliin ko ba? Ang dami. Laki po. Panalo dito mga sudyo. Gabi, ang dami ko nakain dito mga sudyo. Busog na ko. Gambig ng coke. Sarap ito, Mari. Kita-kita tayo mga susunod na food adventure. Bye-bye.